down to the ground. You're dragging me. It's constantly. No, Hi everyone! Welcome to my YouTube channel. Pupunta kami ngayon sa Bazaar. Ay ko! Balanggam! Ay hindi! Sige, bye-bye! Ano nung ngayon Hello everyone! Nandito na kami sa Binalunan! So we're going to experience here the Food Bazaar. Basta anong unang gagawin natin? We're going to watch the dancing fountain. Eat! Sige, Because bye-bye! I'm hungry. So ayan guys, nandito na kami sa Binalunan. We're going to watch the dancing fountain and we're going to experience here their food bazaar. Oh my god. Look at that, man. Tapos, sana all may jowa. Yes. It's my kuya. That's the people are eating. We're going to... Kuya, saan tayo kunang kakain? Ipunta muna tayo sa dancing fountain. So yan guys, nawawala yung mga kasama namin. What can you say about our food bazaar here, sir? English next. Baka nawawala yung mga kasama namin. So ayan guys. Ayun sila, oh, sa picture pa sila. Ako, bibidyo. Kasi nagbo-vlog kayo, kuya. There. Mas maganda pag landscape garo. Mas maganda mo. Ayan. Okay. So, ayan. Sabit lang. Damdaman to, may pakmanga. Nakasapatos po sila, oh. Tapos, sabit po kami kasi kami nakasilelas. Dancing fountain. Usok ang fog, charot. Say hi to my vlog, please. Hello! Punta po kami doon tapos sumasayaw. Sumasayaw na. Sumasayaw na. Tayo. Dabarkans Ihawan. Ililibre po kami ngayon ni Kuya Marvy. Ay, ate, baba mo. Eat all you... Ano? Eat all you can? Eat all you want? Walang ito. Ay, pwede. Eat all you want.
Tingnan mo yung mga yan, oh. Gutom na rin yun. Gutom na kayo, guys. Yes. Gutom na sila. We're hungry. So wet. Diyan kami kumain, guys. Babalat yung lips ko. Ayan, ate. Dito kami kakain sa Jay's Inasal. Ano kaya to? Kay Jari. Kay Jenalyn din. Ah. So, ayan. We're here. Our food so yummy, yummy. So, guys, kain na talaga ako. Gutom na ako. Anong oras na? O, alas 8 na, guys. Nalipasan na ako ng gutom. Wait lang. Nalipasan na ako ng gutom. Ninang, kain na. Baka magalit si Kuya Marvin. Matakot kay Kuya Marvin. Baka di na maulit eh. May sabaw ba kayo? Sabaw. Kulang nyo na. Naghahanap si ate dyan ng sabaw. Hindi pa daw. Hindi pa daw ng kulog. Bagong nor tapos Ano yung bagong guys? Pwede na bang kumain? Hindi ko alam eh. Wala pa si boss. Ha? Hindi ko Doon pa. Gutom na ako. Kain ka na. Tagal ni Kuya Marvin. Dapat sa kaliwa mo siya. Dapat pala nagtanong ako kanina. Dapat pala nagtanong tayo kanina. Na. Sabi niya dyan na kayo mag-order. Baka pa nga ng isang ganito. Order? Oo. Waiter, ano to? Restaurant? Yes, you order. Pares kayo ni Papa, tinatanggal niya si Sunod na iwan na lang. Ayan, kumakain na sila guys. Pwede na ba? Kasi ang tagal ni Kuya Marvin. May Papa diyan, nagpatuloy pa. Halo barbecue. May load kayo, tawagan natin yung number ko. Gutom ka na? Kano ka gutom? 50 na lang? Bakit kanina 100? Alam mo yung pakiramdam na yung asido lang ng bitukang ng tutunaw sa bitukang. Ano? Kuya Marvin, wag mong edit out yun. Ang ganda nun. Sausawan ko naman sa Here. Lantakan na talaga yung pagkain, guys. So, kahit gutom na gutom. So, hinihintay namin yun si Kuya Marvin dahil bumili pa siya ng ibang foods. So, yan. Ay, nyakit ni Gaminan. Sa bahay naman noon. Nagutom na sila. Hindi na makakain. Gusto na kumain. Hindi pa kami pwedeng kumain kasi libre to ni Kuya. Probably magagalit yun pagdating dahil pipicturan pa niya yun. Pipicturean ba niya yan? Di pa yan pwede. Kaya hindi pa pwedeng kumain. Pero gutom na si Kuya Dison. Inubakan na. Parang gusto ko yung lingganisa doon. Ang iniihaw. Sa kain na pinasa, guys. I'm also hungry. Diyan ako. Pares kayo ni Papa, tinatanggal niya si Sunod na iwan na lang. Ayan, kumakain na sila, guys. Pwede na ba? Kasi ang tagal ni Kuya Marvin. May Papa diyan, nagpatuloy pa. Halo barbecue. May load kayo, tawagan natin yung number ko. Gutom ka na? Kano ka gutom?
50 na lang? Alam Bakit mo kanina yung- 100? Alam mo yung pakiramdam na yung asido ng bituka mo ng tutunaw sa bituka. Ano? Kuya Marvin, wag mong edit out yun. Ang ganda nun. Sausawan ko naman sa Here. Walang sabaw. Lantakan na talaga yung pagkain, guys. So, kahit gutom na gutom. Yung... Basta fries yan, hindi ko alam kung ano. French fries? Alright. Ah, Dilam. Dilam. Masarap po. Masarap po, Ninang. Bawat po ako. Ano yan? Ano yan? Ano yung kinakain mo? Pag-ulo. Ulo ng Mana. manok. Tawat na po ako eh. Sarap yan. Ayaw ko na kainin.